Protect na yan. Trust issues ako guys sa GoPro eh, baka hindi nagre-record. Binago ko kasi guys yung yung mic ko. So inalis ko yung dati kong mic, yung BOYA, kasi naiirita ako eh, ang haba ng ang haba ng cable or ng cord niya. Eh ito, nagpalit ako ng mas ng mas maikli lang, pero wala siyang yung baterya. Pag ito kasi yung mic nyo, kailangan mo muna buksan yung GoPro and then saka mo ipi-play. Hindi katulad ng yung mga BOYA na may battery na mic. Pag in-autoplay mo yung GoPro, automatic na mag-record yung mo nun, yung boses. Yung mga ganitong mic, kailangan mo munang buksan yung GoPro and then ayun nga, saka mo ipi-play para lang makapag-record ka ng ng audio. And hindi ko rin na hindi ko na turn on yung LED na feature. Naka-turn off lang, kaya hindi ko makita talaga kung nagre-record. So yun nga guys, never mind. So ito, punta tayo ngayon ng ng Yamaha Dasma dito sa may bandang Aguinaldo Highway. So pag wala dun yung nahanap ko, punta naman ako ng Yamaha sa may Imus, sa may Anabu. Kasi kaya din ako hindi nakakapag-vlog na itong mga nakaraan guys, kasi diba nabanggit ko naman sa previous vlog ko about dun sa Michelin tire ko. Kasi magpapalit nga ako ng sprocket. So ayun, nakapagpalit na ako guys. So saka ko na sasabihin sa inyo kung anong brand or anong size yung napalit kong sprocket set. Kasi hindi ko pa talaga siya ma-review kasi may nasira sa sa sniper ko. So nasira yung niya guys, yung sa may chain adjuster sa may loob ng swing arm. So nasira yun. And ayun nga, kaya medyo alangan din akong patakbuhin to ng ng medyo may kabilisan. Kasi may sira sa may sa may swing arm. So ngayon lang din ako ulit nakalabas. Medyo marami na rin palang lumalabas. Dahil na rin GC ko na rin naman dito sa Dasma eh. So allowed na lumabas may mga trabaho. And ako, di rin ako nakakalabas ng nakaraan kasi nawala ako naman yung quarantine pass ko. Kasi ngayon pag GCQ, allowed na lumabas basta may trabaho ka eh. Pakita mo lang yung company ID mo, papayagan ka na sa mga checkpoint. And ako, wala pa naman talaga akong pasok. Ginamit ko lang yung company ID ko para makalabas. Hindi pa naman talaga ako dapat lalabas para maghanap ng pyesa na yun. Nagkataon lang na inutusan din ako ng nanay ko na mag-withdraw. So ayun, sinabay ko na para isang labasan na lang, diba? So matagal na rin ako naghanap guys ng chain adjuster na yan. Sa mga shop lang dito sa amin, wala akong makita. So ito, try ko lumabas sa kasa, baka meron. Kasi yung mga shop lang dito na malapit sa amin, negative eh. Eh kung meron man silang chain adjuster, mga ibang model lang, hindi ko alam kung kakasya. Kasi minatry ako, may binigay sa akin dati pang Raider 150. So tinry ko ikabit, or tinry namin ikabit. Ayun, hindi naman kasya. So ayun, ayoko na rin mag-try ng ibang chain adjuster ng ibang motor, kasi baka hindi rin naman compatible sa sniper. Kasi ayoko rin naman ipa-welding eh. Kasi merong option na ipapa-welding mo nga yung yung chain adjuster mo. Eh para sa akin naman, parang siraan na yun eh. Parang kailangan na talaga ng bago. Eh, nakalabas ulit ng highway. So dito na banda guys yung Yamaha. Baka na magpas lang ako, pero dito na yun eh. Yan, wala. Nagpas ng Moto Express. Ito. Boss na ba? Ay putik, sarado. Di ba magbubukas to? So no choice tayo. Punta tayo ng Anabu. Woohoo!
Company ID boss, Pasay. Okay na po. Thank you. So yun, maraming salamat sa company ID ko. Nakakalusot ako. Pwede na kaya mag-KB ang gamit yan. So gagamitin mo lang yan syempre. Pag dito lang, hindi mo naman kailangan bumiyahe. Tama na itong nakakalabas tayo ng ano, tama na itong nakakalabas tayo ng Gen 3 or ng Dasma, diba? Putik na yan, sarado yung ano guys, sarado yung Yamaha Dasma. So sa ano mo, hindi pa ako sigurado kung bukas. Sana bukas naman. Kundi uwi ako luhaan, tapos hindi ko na naman mabablog yung sprocket ko. Hay, lalay muna. Di ba makapagpabilis eh. So takot kasi ako swing arm ko, mamaya biglang matanggal tong gulong ko. So ito na, Yamaha. Bukas kaya to. Yun, bukas. Park ko muna to dito. Ay ako, sana meron, kasi ito lang yung bukas eh. Tweet ko kayo guys, okay? A few moments later. So ito guys, pauwi na ako. Nangyari, wala silang stock dun. And then ayun, nag-pre-order na lang ako. Nag-down muna ako ng 150 pesos. Kasi nasa 300 eh, 315 ata yung chain adjuster na itong Sniper 150 dun. And since wala pala silang stock, ayun, mag-pre-order ka na lang. So ako, ayun, pinush ko na rin yung pre-order kaysa maghanap pa ako ulit kung saan-saan. Eh, ang hirap din naman makahanap. Kaya, eto, sinaga ko na lang muna. Maghihintay na lang ako hanggang dumating yun. Nakakamiss. Nakakamiss talaga lumabas. So, walang checkpoint, pabalik ng Dasma. So, ito tayo saglit. Pakita ko sa inyo tong ano. Pakita ko sa inyo tong chain adjust. Ito, sira oh. So, natin yung kabila. Ayan. Then, ayan, sira siya. Kailangan siyang tanggalin para makabit yung ano ko eh, yung sprocket ko saka yung chain. So, ayan, ito yung kailangan natin palitan na pyesa. So, ito, konting shoutout lang na UP na. So, shoutout kay JayRidez. So, ayan, thank you, maraming salamat Paps. Ride safe lagi. Then, ay, shoutout din kay Paps Jaril Adventure or Adventure. Yan. Maraming salamat Paps. So, ride safe. So, okay lang naman guys, konting shoutout lang. Ito, pauwi na ako. So, pinakita ko na rin naman sa inyo yung sira akong chain adjuster. Bale, putol. So, ito, balik ako ng Dasma. Or babalik ako ng Dasma bayan kasi may pinapabili lang sa akin si Margo. Kaya pala walang checkpoint banda ron dahil nandito. So, okay naman. Pinakita. Nakasabit kasi sa akin yung company ID ko guys. Okay, nakasabit sa akin. So baka pag nakita nila, diba, pwede na. So ito, punta tayo ng ano guys. Punta naman ako ng Dasma bayan dahil may pinapabili sa akin si Margo. Sana bukas ng Dunkin Donut para ma-satisfy yung cravings niya. Kung napansin nyo guys, diba, malapit na rin ako mag 1k subs. So malapit na tayo ma-monetize kasi yung watch hours ko is malapit na rin naman. Kaya kung makapit ka dito sa part ng vlog na to, so maraming salamat. Dahil natutulungan yan yung watch hours ko. Eh hindi ka pa nakasubscribe, yan, subscribe ka na rin sa channel ko para ma-reach na natin yung 1k subs. Then monetize. Then pag na-monetize tayo, diba, try natin try natin magpa-giveaway or para-raffle na wala pa ako nang isip kung ano, pero suggest na rin kayo. Mag-isip na rin ako ng pag-giveaway yung medyo pasok sa budget.
Kasi kahit naka-quarantine naman tayo guys may trabaho naman tayo, naka-work from home ako. Kaya blessed pa rin tayo na na at least may income pa rin tayo kahit papano. So ito, punta muna ako sa gusto ni Marco, yung Dunkin Donut. Tingnan natin yung bukas. Bukas ba? Sarado? Miss, wala na? Okay. Miss, magkano isang box ng Munchkins? 349 sir, 349. Kasi kaya na lang po. Thank you. So ito guys, nakabili na tayo ng Dunkin Donut. Ang problema ko lang, wala akong box. So ayan siya, sabit ko sa dito. So ito next stop ko guys, kasi nabanggit ko naman kanina, diba? Itusan ako mag-withdraw. So withdraw muna tayo. A few inches later. So ito guys, pauwi na ako. Nagawa ko na yung mission ko ngayon, mag-withdraw. Kasi hindi nga ako agad nakakuha ng ng chain adjuster ko para dito sa sniper natin. But ayun nga, nakabili naman tayo ng ng Munchkins, and then nakapag-withdraw ako. So nagawa ko rin naman yung purpose ng paglabas ko ngayon, kasi bihira lang din talaga ako lumabas. Naka work from home ako na set up, so may trabaho din ako tuwing araw-araw. Tuwing day off, yun, doon ako nakakalabas. Kaso itong nakaraan, kasi yun nga, may sira yung motor ko, kaya di rin ako nakapag-vlog. And tinry ko ding lumabas ng mga araw na yun, kaso wala din akong nahanap na chain adjuster. Kaya ayun, di na rin ako hindi ko pa rin hanggang ngayon, hindi ko pa rin na vlog tong sprocket ko. Pero nakabili na ako guys, pero saka ko na i-reveal kung anong sprocket yan, and anong combination, and kung anong performance nya. So sa ngayon, dito na lang muna tayo guys. Mga ganitong vlog na lang muna. Pasensya na kung lang to, may ma-vlog. Para wala nakalabas tayo. And share ko na rin sa inyo yung mga ganap, diba? Yung ganap sa paglabas ko ngayon sa buhay ko, diba? So yun nga guys, ito ko tatapos nitong vlog na to. Maraming salamat sa panonood, sa pag-subscribe sa channel ko. And ito nga, malapit na tayong ma-monetize. So maraming salamat guys sa suporta sa channel, and maraming salamat sa panonood. Kung hanggang dito nakaabot kayo, yan, malaking tulong yan sa watch minutes natin or watch hours. So yun lang, ang haba na naman ang outro ko. So yun lang, JayRidez out.